ng ating WH kasi naghihingalo na makakaserye. Nasa 600 plus na lang siguro. So ayan, need muna natin mag live para may WH naman na pumasok. Pasok lang mga suki. Pasok para sa WH lang. Nagkuha na akong pandalungan ay kuha ng piso ito. Ano ide? Ha? Ano ide? Hindi lang masangalan ng president.
Ah, Gutom na si Kemsi. Hoy, baka nanunahan. Ini pa ako malapa na siya na ini. Ito na, halap dyan. Hmm? Tanda mag baka surago mo talaga. Kulak ka. Kapang sirami ko. Nasira ulo. Ay, nagla-live pala ako. Hindi ako kalimutan mo nagla-live ako. wherever you go, I'll be with you.
Ikaw ang pag-init yan mo. Oh, pag-init.
Budo. Kulay pink. Wow. Sige na, mga kalibit ko, sa mga panyog ko eh. Mga trading. Trading alert. Wow. Ang mga handaan. Pataw. 5 pataw. Kahit pang inom. 5 buwa. Bal. Limang buwa. Bal. Sige na, mga kalibit ko. Kaya mo ginaga? Baga. Iga ganan? Tubigan mo sana. Higutan sa nanay mo. Loko ng pansit. Isay. Alright. Maray mo. May kulong mo ng tubig na. Ano ko masana ko sa kaliyan ano. Tubig pa man natin.
Ha? Ano ba ang tao ang live na yun? Wala ng pants pa sa YouTube. Parang bilhin ko talaga sa video mo. Duwa na. Kasi yaon ang sa romblon. Ay, nasa lanang na lang mo. Dama. Dito lang niya sa lanang.